Handaki yoksan sina lapasida ikai ki thado tuna dong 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 rasi Handaki matang sina jari ngayon Haining haining hai haurasi Nungshi irang hinggay kansi Handaki yoksan sina lapasida ikai ki thado tuna dong dong Matang sina jari Haining haining Ay, ay naman. Ako'y wasik lang ng chunga drama amadi nga. Ako'y flight, ako'y sikat na kayo ba nila kaya kibaro ina trambusin. Ako'y haliban, kasi nasurog yabi naman. Sinsa lang sa rin mabalan niya sa gimay kay naging Purk sugar, and ang yaw sa ikas porosmet hotdog baga marilay na na-frek, chikat pag-iparong kasida, maroon na club kay Pong Pubusing, pumamag sa rugyabi na ba, punamay pulog sa birat na ba, dahil mo rin sa sunoding club kay sports kami tagi may kay tagi, narong siya na ning singzer. Ano? Kung saan natulog siya, enang yung siyang small bit, hongkong na pagkitanjado, yung pagkalwena-lwena na nga sige, asigong nabaman yung siya pagkiporong asigong, club kimpos din amadi, secretary na sinabi na ba, ako ay nga sige, may nang panyo lang, pili ba, at umlaban, sana rin sige, mafam da hygiene, ako ay wala pa muna ka na sukapit, kutong Hamba lagi ahal ibu mo bagi pupuna ba amadi klaki post na amadi sige jud man ang siya sida lagi sa tembi ba amadi sa rin kwai kuni bang nakaw ko bang ang kubi na bang ising sir Chak manai wakal gise sat sat khanai yengavada Yasu yanai iyayanai
ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕ